video. Say hi to the video. Say hi. Where are we going? Where are we To the going? Philippines. Yay! What plane are we in now? WestJet. To Vancouver. Say hi. Okay, say hi. You say bye-bye. Bye-bye. Ay, Ina. Ay, Alco. Ay, Birot. Bisit-sit mo matulog. Say hi. Inayag sa uka ay ibagam didi kahit may bagaton lula dali na. Ibaga mo na. Sakit pa na ba? Naka-video ka nga ron. Ay, ipag may nakaitugtugon. Jay, nakaikaryang nga kwa. Balay mo nga pagyananan. Ako nga, nagtipong kayo matlaki ni kwa. Kabali sa waksi. Kure ka sa nagladingit mi. Cooking ka. Hindi ka kumabay lang pumatay. Yung anak mawali ka diyabon. Isip na ang maraming kada tao. Nang titibiyag. Hindi data. Alaan na ka. Nawatag din ka. Karkararagan na kami. Tapos nakabuking ka. Awamot-amot ka ng basulak din ka. Numambay at daipag. Pakawanin na. Kung awamot ka mo. Kasama na kang umay bukbukod. Amok ang asing pagkataon ay di nga ni kabatay. Awan tinakan nandadlaw ko nga nakpartaan kanyang ipag. Ala, idaw-dawatan mo, diniduwa ka anak mo. Si Berlita kiniboy, kinigityapo ko, ado digityapo ko. Sarway na nga imay, anang aron.
masasakit na katadaro na kamudlo na kapalarod. Kasi natunay sa ritang nata. So, at yaman ang unay, nagsabay ko makinapo Diyos. Mapangkan, sa bali ng biyag, pinakamapo, may bukbukos. Ikarkararakan ka, kaya ikarkararakan na kami may nagnanayon. Bye-bye. Hi guys. Improving da kayo ni adu kasi tutupay bukami. Oh, like that. Just like that. You apan-apan the little crabs and then they'll gonna grab the apan-apan. Oh. Eh, mas kayo, let's see. Just like that. They'll gonna get the apan-apan, the sutanga. Ano yun ang prata dyan Pilipinas? We went to the jungle. Ano ito sa pabida, bes? Gamit mo na. Agor ka picture? Video? Kaka video, bes. Agor ka. Tak ka lang! Naglaing, bes! So messy. Hi, Bes! Hi! Woohoo! Pasaling is real. Mga kaba.
Go, you go swim with me. Go, go. Go, go, go. You go swim with Amin. Come on. Come on. Come down. Go swimming with Amin. Go, go, go. Oh, jump. Swim. Swim on up. Where are you going? Oh my God, your life vest is so big.